So meron tayo dito ang niro-road test na X-Trail 2023 model. So ang concern dito is may knocking noise. So kung maririnig nyo sa video, meron siyang tumutunog sa ilalim. So ang suspetsa natin dito is yung kanyang propeller shaft. Tsaka meron din siyang body vibration. So balik tayo sa workshop, then inspeksyonin natin. So sinubukan nating paikutin tong propeller shaft, then na-confirm natin na dito nagmumula yung maingay tsaka yung vibration. So kung maririnig nyo, so maingay siya. So yan yung naririnig natin kapag tinatakbo natin siya ng 30 to 40 km. So tinanggal natin yung propeller shaft. So ito yung propeller shaft. So inspeksyonin natin. So ito gumagalaw to na maayos yan. Pero itong kabila matigas siya. Yan o, tigas. So wala naman siyang grease point. So ito yung sa likod. Ayos siya. So bali itong harap lang, ito may problema. So wala siyang fittings para magrasahan. So dahil warranty naman to, papalitan natin to ng bagong propeller. So bali tinanggal na natin itong ating lumang propeller. So available yung parts natin. So ito yung ating bagong pyesa. So tanggalin na lang muna natin itong mga balot, then ikabit natin. So bali meron lang naman siyang apat na bolt dito sa harap, apat na 14mm. Then dito sa kanyang may center bearing, dalawang 16mm na nut. Then dito sa likod, kabit sa ating differential is apat na 14mm lang din. So tanggalin muna lang natin itong mga nakabalot dito, then ikabit natin yung propeller shaft. So ikakabit na natin itong ating propeller. So ito na yung bago nating parts. Okay na siya. So ikabit na lang muna natin to, then road test tayo. So nakabit na natin itong ating propeller shaft. So nagpitan na natin yung apat na bolt dyan sa unahan, kahit dalawang nut dito sa center bearing, saka itong apat dito sa likod. So road test muna natin. Road test natin. So niro-road test na natin itong ating X-Trail na pinalitan ng propeller shaft. So wala na yung knocking noise. So wala na rin yung vibration nya. So bali yung propeller shaft dun sa unahan, yung kanyang pinaka cross joint, so bali yun na may problema. So dahil wala namang cross joint is assembly na yung pinalitan natin dahil warranty naman siya. So okay na, release na natin yung unit.